Magche-check-in kayo. Ano pang bayad nyo sa motel? Nasarapan ka, sabihin mo, ang sarap, thank you. Hindi dapat maging sentro yung pera. Ay, hindi pala to TikTok. Hello, broskies! Mga kabisyo, Konyo Bicolano po dito. Yes, magtatanong-tanong tayo kung kailangan ba talaga ng pera para magmahal? O sa tingin mo ba, kailangan ng pera para magmahal? Yes. Yes, kailangan ng pera. Oo naman. Oo. Based on my experience, kailangan. Bakit? Ano ko, bakla ako eh. Nagbibigay ka? Ang love language ko kasi giving or giving. Magche-check-in kayo. Ano pang bayad nyo sa motel? Diba? Siyempre magtikim para malaman kung sexually compatible kayo sa isa't isa. So, sino magbabayad? Siyempre kung mahal mo yung tao, bibilhan mo ng kung anong makakapagpasaya sa kanya. Pero bottom line, hindi dapat maging sentro yung pera. Wala nang free ngayon, even yung love. So, pag ako, ginawa mo, mapapagastos ka. Lahat ba ng kinakain ay dapat bayaran? Ang libre ngayon, pati kain, dapat magpabayad ka, no? Kahit pagmamahal. Oo, dapat, di ba? Alam mo, isa sa sign na mahal ka ng tao pag nag-invest sa'yo financially. Kahit it's money, food, masaya ako. So, nagbibigay ka, so kailangan mo ng pondo. Oo, kailangan ko ng pera para makapagbigay ako. Ang galing, ganun yung love language. Ako, love language ko, Bicol. Wala ka rin ba na lahat ng kinakain ay dapat binabayaran? Hindi naman, kasi may iba naman tayong kinakain na hindi na pinapabayad. Kumbaga, oo. Ano? Talaga kapag nasarapan ka, sabihin mo, ang sarap, thank you. Oo, kapag di nag-i-invest sa'yo, hindi ka mahal nun, tandaan nyo yun. Oh, tanong lang to, bakit galit na galit? Naiinis ako, ba't ba pare-pare mga broke na yan? Oh, basta ako, kabisyo, naniniwala ako na kung ano man yang minamahal mo na yan, dapat tinutumbasan mo. Not necessarily binabayaran mo. Pero kung babayaran mo, ay pwede rin Siya, bahala na kayo. Basta mag-follow, subscribe, lahat na kayo. Yung mga suggestions ninyo, comments ninyo, ilagay ninyo dito, i-follow nyo ako dito. Konyo Bicolano para sa Dear Love po siya. Ano nga kaya yun? Babay na. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.